Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Ja, om even wachten dat het niet werkt. Good morning, tita. Sa kandi na ito. Ready na po kami. Yan ang Weet je ating wat aling dit maliit. Tagal ginising. Ja, omdat het niet goed is in de lift. Dan doet het een beetje smellen voor de andere kant. Sobrang ganda nung location ng hotel namin. Very simple hotel Kijk, papa, but kijk, kijk. in a prime location. Dito talaga, malapit sa tram. Sa labas may tram. And then it's the same building sa mall called Ausmarkt Gallery. So, i-check, ano ko yung mga details. Let's go! Mag ik op de klok? Ja. Luma. Deze? Nee, nee, nee. Yan Daar yung... moeten we heen. Papa, Nee, nee, daar zijn we nou. Papa. Ja, ja, ja. lahat in the... Yan. May papalda tayong nangyayari dyan. Nakadress si Anne. Er komt iemand naar. Sa labas na tayo. Nasa Ibis po kami. Wait for Papa. Hold Papa's hand, please. So, sa labas ng building, andyan na yung yung tram. Tapos, ito siyang building na to. Ano siya? Mall. So, maganda talaga yung location namin. Really nice location. Ready na tayong mag-explore sa city. Baka pala rin tayo makita natin yung mga relatives natin, mga kapitbahay namin doon sa Tabogon. Zullen we deze proberen morgen, schat? Die? Of gaan we ook weer morgen met de tram mee? Met de tram morgen. Nee? Ja, en wat soms. Yan po yung ano ng mall, entrance ng mall dito. Main entrance, I think. Mini-som, papa. Papa, in die mini-som. Het bakker is wel open. Maar in die Maar dat is goed. Nou, Kabilang side din, may tram stop dyan. How are you? Jij hebt druk, Anna? Waar? Ja, daar. Daar. Ja, hier. Wat druk, hard druk. But you have to wait for Papa, yeah? Hold Papa's hand. Nog een keer hard zo. Ja, zo is het goed. Fijn. Yeah. Nee? Nee? Je lekker zuid of zo? May bakery, pero naka-fasting kasi ako. So, di tayo kakain. Ik wil niet eten. Olieloep. Yeah. And, I'm fasting. Lekker? Die is er in, eins. Ja, dat is waar. Dat is waar, ja. Lekker schatje. Die. Papagay ko. Eten. Bumili si Ana ng croissant. And ano din, parang cookie. Kala ko si Ana yung bumili. Tatay pala. So, yung hotel namin andun. This is the mall. And then sa kabilang side, yung stops ng ano ng Nou, tram. heel veel mensen liggen nog te slapen, hoor. Yeah. Gewoon doen, hè. And may Ferris wheel din sila dyan. Pumunta kami kagabi but we haven't tried yet. Maybe tonight they will. Maganda yung location talaga namin. And then we are just next to this attraction. To next kami ng attraction na yan. So puntahan namin yan tomorrow or the next day. Wakanzo, Maisha. I think there's a main entrance. Welk. No, I think on the other side. Are we going there now? I thought we're going to the church. Also, from there and then to the church. Okay. Mama geven aan Anna. Ik ga drinken. Tama. Kiat lang yung duha. Ja. Be careful that you don't get wet, ha? Weer met de hand een beetje zo. Like this, oh.
Nee, because you're teaching her how to do it. Like that, oh. Zo. Hoe is vettig gezet? Ja, wordt toch weer droog. Doe maar kijken dan, if you don't want. Because that's how Ja, Papa doe maar, taught met de you. zijkant, maakt niet uit. Het is een beetje nat. It's okay. Ja, goed zo. Is that drinkable? Ja, het is drinkable. Buang. Daar, oh. Daar. Daar. So ano na ko akong anak. There's the tram. Ano? Hold Papa, yeah? Dat is een appel. Kevin. Stay on the side, eh? Even wachten, Papa. There's the information here. Kijk, hier is de kaart. Yeah. Mama, kijk hoe zo. Josh is 10 minutes from here. Ito yung first, first spot sa Yes, bakasyon. Hindi pa kami nakakaumpisa, pero Net hier. tingnan mo yung ana namin kanina pa Nee, yun. nee, dat niet. Nee. Kanina pa yan pagod. Dat is beveiligd. Kasi gusto niya mag-swimming na lang kami. But anyway, yung first stop namin dito sa Zwinger, hindi ko pa na-check kung may entrance fee siya. Zij is sigaret gaat roken kan. Zullen we gaan? No, it's for free. Ah, for free di ay. Okay, for free pala. So, Want die kita kan je namin sa dan inyo. doorslikken. So anyway, enjoy po kayo sa video ito. Samahan niyo po kami dito sa Dresden, Germany. Hi, titas. Good morning, titas. Hoe mooi En kijk eens, dat is nou.
Ik denk dat dat geen echt is. Nee, ze zijn niet echt hoor. Danke. Zijn dat? Ik heb jouw bril hè. Water won't water. Ik ben echt sowieso niet nodig. Mooi hè? Sowieso. Hi tita, pabalik na kami sa hotel. Galing na lakad-lakad pero sobrang ganda ng location talaga ng hotel namin. Kasi nasa ano pala talaga siya. Malapit dun sa pinuntahan namin na attractions. Dito lang yung hotel oh. Yan, dyan na lang yung hotel. Pero ngayon puntahan namin ulit yung binilhan namin ng ice cream last night. A few moments later. Hello, titas. Nakaalis na po yung aking mag-ama. Hindi na lang po ako sumama sa na mag-swimming sila kasi mabilisan lang din sila and kailangan kong ligpitin yung ibang gamit namin. And medyo nahilo ako, napagod din ako kanina. So, stay muna ako ng saglit dito, pahinga sa hotel. And yung mag-ama ko, after ng swimming nila, balik sila dito tapos magpahinga, freshen up and then babalik na naman po ulit kami later doon sa Centrum. Malapit lang talaga dito and sobrang ganda po talaga ng location namin. Sabi ko nga kay Mr. good choice din sa kanya. And kami naman ni Ruth kasi hindi kami masyadong picky sa pagsistayhan namin. Yung kinonsider lang talaga namin this time na may AC kasi last time we went on a trip with Anna, yung hotel na pinagstayhan namin, yung unit, wala siyang aircon. Ano lang siya. May electric fan. At that time, medyo mainit pa naman nung pumunta kami ng Prague at that time. But, good thing yung hotel na pinagstayhan namin ngayon, okay naman siya. And I heard okay din daw ang breakfast dito. Although, hindi kami nag-book ng breakfast kasi gusto namin lumabas doon kumain sa labas. But, the location, yung pinaka na-appreciate ko yung location po dito kasi few mga siguro 2 to 3 minutes lang away from Zwinger. I don't know if I pronounce it correctly, but yung parang palace yung pinunta namin kanina, parang palace na may garden sa loob, ganun. And then it's also not that far from I think 5 to 10 minutes, siguro 10 minutes. 10 minutes na lakad papunta sa church, yung cathedral dito sa Dresden, yung pinuntahan din namin kanina. Yun, and good thing po na meet namin yung pupuntahan namin, bibisitahin namin sa Austria. Andito kasi sila sa Germany kasi may taga sa amin din. Actually, far relative namin sila. So, kinasal dito din pala sa Dresden. So, pumunta sila dito para mag-attend sa wedding. And then, I'm not sure but maybe I'll get to meet them mamaya pag medyo malapit sila dito sa namin, sa hotel namin. Lalabas po ako pag medyo malapit sila. But then, unfortunately, I don't think they'll be able to meet Anna and Ruth kung mamimit ko man sila mamaya kasi nga yung mag-ama ko swimming pa naman. Hindi ko pa alam kung hanggang anong oras sila doon. Siguro mga 4 or 5 o'clock siguro pa sila babalik dito sa sa hotel. But so far, okay naman yung aming bakasyon. Pa lang namin dito, first full day dito sa Dresden. And kay Anna, medyo nag-struggle na ng konti kasi nga
hindi po siya sanay sa ganitong klaseng bakasyon kasama namin ni Mr. na talagang maglalakad around the town and all that. And yung mga attractions nilalakad lang. And gusto ko kasi siyang masanay kasi nga habang lumalaki siya, syempre yung ano namin, yung bakasyon namin, may mga lakad talaga. Especially kung i-visit namin yung sa sentrum, yung town squares, yung mga ganun ba. Kasi ngayon naman, hindi na siya ganun pwedeng kargahin ni Mr. all the time kasi mabigat na po siya. Unlike nung bata pa siya na pwede namin siyang stroller, ganun. Pero ngayon kasi hindi na pwede. And then kanina medyo upset siya and hindi niya masyadong na-control yung emotion niya. Umiiyak na siya kanina. Although not really throwing a fit or throwing really bad tantrums na talagang nagsisigaw-sigaw or umiiyak, ganun. Umiiyak siya sa yung parang iyak lang na na hindi maingay. Kasi gusto niya palang bilhin yung bear kanina doon sa pinuntahan naming tourist information. Gusto niya talaga. Alam ko na gusto niya pero naintindihan niya na hindi muna pwedeng bilhin kanina kasi nga magsiswimming sila. Sabi sa kanya, you have to choose. You're going swimming or you're going to buy the bear. Because both are not that cheap, you know. So, sabi niya, nung umalis na yung tatay niya, bumili ng ice cream, kami ng dalawa na iwan doon sa kainan. Mas prefer niya daw na bilhin yung bear. Sabi ko, so hindi ka pwedeng mag-swimming today kasi nga magbabayad ng entrance fee. Kung ako lang kasi, mas po kasi ako sa disiplina. Kaya mas ako yung talagang mas strong ba pagdating sa pagdisiplina. Talagang ako sa kanya, stricto ako sa kanya. Pero minsan kasi si Mr. kasi mabilis siyang mag-give up. Sabi ko sa kanya, you know that I'm going to be very strict about this. Hindi ko bibigay sa kanya yung both. Pero yung tatay niya nag-give up kasi, tawag dito? Sabi niya, I just want a nice holiday, ganun. Naintindihan ko din naman siya. And kasi medyo masisira na yung mood pag, pag hindi nila ituloy yung plano nila mag-swimming. Kasi yung isa nga, umiiyak na talaga siya guys, na yung masakit na iyak, yung hindi yung masigaw na iyak. Umiiyak na siya na parang, anong gagawin ko? Gusto ko talaga yung bear. Sabi ko naman sa'yo, gusto ko yung bear Pero okay lang. Sabi niya, umiiyak siya kanya, okay lang. Hindi na lang daw siya mag-swimming basta kunin yung bear. Sabi ko, Ruth, ako talaga hindi ko bibigay sa kanya yung bear. Sabi ng papa niya, bibilhin daw niya, pero bukas na. Gusto talaga ni Ana. So sabi ko, hindi pwede. Ako talaga, po talaga ako dyan. Pero naintindihan ko din si Mr. Sabi ni Mr. Ibigay na lang natin. But let's talk to her na lang ng maayos na hindi na siya pwedeng mangyari. This is the first and the last time that this is going to happen sa vacation. And nag-promise pa sila kanina, nag-pinky sila kanina. Kasi pag may mga ganyan, nagpipinky promise ba, ganun. So yun, sabi niya, hindi na daw siya, sabi niya, ito na daw ang toy na bibili niya sa bakasyon dito. So wala nang ibang toys. Sabi ko, pag may nakita tayong mura doon sa Czech Republic or pag pumunta kami ng Prague, siguro pupunta kami ng Prague, pwede kami bumili. Pero wag dito kasi masyado pong mahal. Yung bear niya dito na iwan. Ayan, yan yung bear na iniyakan niya kanina doon. Sabi niya, itatabi niya daw to sa pagtulog. Pinaintindi ko naman sa kanya na ang dami niyang bear pero hindi talaga guys. Talagang gusto niya to. And narinig na niya yung papa niya. Ang sabi ng tatay, okay daw. Sabi ko, hindi pwede. Pero yun na kasi, nakapag-oo na yung tatay. So, pagbigyan na lang. Sabi ko kay Ruth, sige, mag-ayos ako dito sa hotel. Kayo na lang muna ang mag-swimming. Pag bumalik sila doon, siguro tomorrow or the next day, sasama na po ako. Ayusin ko lang muna yung mga gamit namin kasi nagkalat po talaga dito. And ayoko yung sobrang makalat sa bakasyon na yung mga gamit parang, ewan ko ba? Ang gamit namin nakatiwangwang lang dito. Ayoko nang ganun ba. Sabi Karot, ayusin ko na lang to while nasa labas kayo. And actually, may gagawin po ako sa computer. Then, ginala ko yung computer ko. May mga kailangan kasi akong i-update. Yun. But yeah, balikan ko na lang po kayo later. Kasi nakapag-ayos-ayos na po ako dito. May mga gamit pa din dyan syempre. Pero hindi na masyadong makalat. Pinost ko yung luggage. Yan, ayos na yung mga damit namin. Yung mga damit na susuotin namin for the next 3 days, nilabas ko na din. Tapos, yung mga gamit, mostly, ayoko kasi masyadong makalat. Yan, ilalagay namin yan sa sasakyan kasi yung mga extra na chinelas tsaka shoes, nilagay ko dyan.
Tapos yung laptop bag andito. Tapos yung luggage ni Mr. doon ay yung isa ko pang luggage. Pero yung gamit namin, inayos ko lang para hindi masyado makalat yung room kasi nakakaano kasi ng space, mas nakakaliit ng space pag nagkalat ba. Mahahanap ko kaagad yung mga gusto kong hanapin. Hintayin ko lang din yung aking mag-ama and then labas po ulit kami maghapunan tapos dalhin si Ana sa baan ni Olivia din. Oy, wait sabi. Ayun, ilaw na. Gusto ko medyo dim na yung light para makapag-relax ako ng konti. Susulitin ko po yung me time ko ngayon. Tapos ko lang maglinis. So, magpahinga ako ng konti. Tapos, hintayin ko yung aking mag-ama. Dating po nila, maghapunan. Tapos, dalhin ulit namin si Ana doon sa playground. And then, punta kami ulit doon sa ice cream shop na pinuntahan namin kagabi. Mag-ice cream kami ulit. One eternity later. Na yung ating aling maliit na, hi titas! Hi, titas. Where are you going? McDonald's. McDonald's. Nag-dinner na kami. McDonald's na kami para mabilisan lang ba. Tapos lakad-lakad na. Sa sentrum ulit. Pagod yarn. Are you tired, love? Papaok? Deze wel. Sa labas tayo ng mall. The hotel is just on that side. And then, yan ang McDonald's dyan. Tapos later on, punta kami dyan, banda. Misschien is het hier anders, hè? Als ze kinderpoeder hebben, dan weet ik dat. Maar als ze geen kinderpoeder hebben, dan maakt het niet uit. Je hebt wel mooi kunnen. Balik na ulit yung energy ni Ana. Papa! Ik ga nog 1 keer. 1 keer. Daro in the square because there's a big space there. Come on. Enkelen? Eerst 3 keer enkelen. Zo. En dan? En dan weer enkelen. So, Goed zo. dagway oh. Balik na naman kami sa ice cream shop na pinuntahan namin last night. Dagway. Anas Livillings. Bumalik kami dito kasi ang sarap ng coconut ice cream. Ana also likes it. Kokos. Yeah. Sabi niya dito na daw sa titira sa... Anyway, end lang po natin yung pa-video natin no? Kasi medyo mahaba na siya. So, salamat sa pagsama sa amin dito sa Dresden sa aming first full day. Tomorrow, sa ibang spots na naman kami pupunta. Dito pa rin sa Dresden. So, i-continue natin yung pa-video tomorrow. Ibang video na naman. Say bye-bye to the titas. Bye-bye. Na mush-mush babush. Bye, Papa. Moes, moes, baboes. Mush-mush babush. Doei-doei.